Ganito ba nangyari sa account mo, idol? Or nalock ba ang account mo? Or nilock ba ng Facebook ang iyong account? Well, idolo, same tayo na situation. Pero huwag kayong mag-ala. Aayusin natin yung mga idol in just 5 minutes lang. Now, kung gusto mo malaman kung paano gawin yun, all you have to do here is just watch my video until the end. So, ano pang inantay natin? Tara, let's start na mga idol. Let's go. Let's fix your account. Okay, so what is up social media warriors? It's me again, e-vlog at your service. Okay, for today's video mga idolo, meron akong i-share sa inyo which is ang mga tips or ang mga strategy kung paano nga ba ayusin yung mga lock account nyo sa Facebook. Well, ginagawa ko to dahil nga napakaraming nagdi-demand, napakarami pong nagsasuggest kung paano nga ba i-fix yan. Kasi nga po yung sa akin is auto-fix po kaagad siya. Kumbaga kapag kinik yung visit page chuchu na yun, automatic po naayos kung aking account. Kasi nga po sa iba hindi po nila naayos. Kumbaga bumabalik lang po na bumabalik sa dati. Okay, now back to the main topic. In here, sabi ko nga kanina idol, meron ako share sa inyo na technique or strategy para ma-fix yan, yung mga lock account nyo sa Facebook. Okay, this is for all na po itong mga idol, so para sa lahat na itong mga idol. So, hindi ko pa siya gagawin manually. Meron po akong nakitang website na gusto kong i-share sa inyo. So, ito po mga idol. Boom, there you go. Now, don't you worry dahil ito po is napakadali po ng mga steps. And talaga namang matulungan ka sa mga steps dito mga idol. So, sabi nga dito is, so unang-una sa lahat, gusto ko muna bigyan tong credits tong website na to. So, salamat po sa pag-share. Thank you. So, all of my credits is on you po. Thank you so much. Now, itong sabi niya, Facebook, lock out of your Facebook account. Well, lock out of your Facebook account. So, ito pang sabi niya. There may be times when you go to sign into Facebook but can't seem to remember the email address. Okay, sorry for that. Or password you use when creating your account. Luckily, Facebook makes it easy to recover your account information. However, you will need some sort of information to recover your account, whether it's your email address, phone number, or name. So, it's fine. Okay lang po yung mga idol. So, syempre, nalock lang naman nating account. Kayang-kaya naman po yan. Kumbaga, alam na alam natin kung ano yung email natin. And alam na alam natin kung ano yung phone number natin doon. Okay. Of course, syempre, ang pangalan, napaka-basic niyan. Okay. So, ito po mga steps. Unang-una sa lahat is to recover your information. Okay, go daw po tayo sa ito po, http://www.facebook.com and click forget account below the sign in fields. Now, it's better idol if may laptop ka, pero if wala kang laptop, okay lang po. Ganito lang po yung search yan sa si Android. Okay, so Facebook. Ito po, Facebook. Okay, facebook.com. So, eto. And then, desktop site mo lang po yan. There we go. And then, as you can see, ganito pa rin po. Yun na po. There we go. So, ito po ang desktop site niyan. So, ang sabi niya doon sa step 1 is, click mo daw po yung, okay, wait. Click mo daw po yung forget account. Pero wala tayong forget account dyan. Kaya, click mo dyan sa yung forget password na yan. Now, assuming na click mo na yung forget password na yan. So, let's go back sa website. So, ito po ang lalabas dyan, no? Sabi sa step 2 is enter your email address, phone number, or full name in the form that appears, then click search. Now, click nyo po dito yung find your account. Type nyo po kahit yung name nyo lang na back tayo dun. So, puro tayo sa find your account na sinasabi niya. Click ko tong forget password na to, no? Okay, so ito na po. Find your account. Tapos ilagay nyo daw po dyan yung name nyo. Sabi niya dun. And then, pagkatapos nun, once na nalagay yung name nyo dyan, so ito po ang lalabas dyan, sa step 3 which is, if you entered your full name, select your account from the list. Now, once na na-enter nyo po yung, di ko po gagawin yung kasi nga po, okay naman po ang aking account, baka po masira pa kapag tinestigan ko po ito. Pero, in your case mga idolo, na mga na-block ang account, well, gawin nyo po. Ilagay nyo po ang name nyo sa Find account, okay, full name po, full name, which is yung ginagamit yung name sa Facebook, of course. And then, pagkatapos yung click yung search yan. So, ito pong lalabas dyan. Ito po yung mga example yan. Lalabas po dyan yung mga kapangalan nyo or yung mga kaparehas ng mga name nyo. And then, piliin nyo po yung account nyo dyan. Now, pag napili nyo yung account nyo dyan, click nyo lang po yung this is my account na yan. And then, sa step 4 po, ito po ang sabi sa step 4, no? Select send code via SMS if you entered your phone number or send a code via email.
then click continue. So eto na, kapag pinili mo raw dito yung SMS mo, or kapag ginamit mo yung SMS mo, well, kailangan mo po i-send code via SMS. Kumbaga may magte-text po sa'yo na code. So yun. And then kapag naman nasa email mo ginamit mo, may mag-email po sa'yo na code. And then yun po ang gamitin mo. So for example po, ito po sa picture na to. So sa kanya po is email. So click niya yung continue. So ito po sa step 5 na siya. Kumbaga ito na po ang sa step 5 niya, no. Sorry mga idol, medyo nabubulol tayo na naman. So ito sa step 5 niya, no. A 6-digit code will be sent to your email address or phone. Once you've received it, type the code into the form and click continue. So ito ang sabi ko kanina, once na receive mo yung code, ilagay niyo po dito sa code na to or sa blank na to. And then kasi po 6 digit yun, just like this one right here, 6-digit code po yan. And then pag nalagay niyo yan mga idol, okay, click nyo lang continue. Nga pala, kapag nag-send ng code yan, automatic po yan, may magte-text or mag-email sa inyo. Okay mga idol, now assuming po is nalagay nyo na po ang inyong code o may nag-text po sa inyong code, then na-text, na-type nyo na po and then na-click nyo yung continue. So, punta na po tayo sa step 6. So, sa step 6 po, madali lang po, huwag kayong mag-alala. So, sa step 6 mga idol, dito po ang sabi niya dito is, a new page will appear. Ito na nga, may page na mag-appear, bagong page na mag-appear. Type a new password into the new password form. Okay, kailangan dito is mag-type ka po ng bagong password. Okay, self-explanatory din po yan. And then, click continue. So nga pala, idol, kapag gumawa ka ng password dito, okay, konting tip lang. Kapag gumawa ka ng password dito, dapat yung password mo is, wala pong kaparehas. For example, hindi po kaparehas ng sa Gmail address mo, and hindi po kaparehas sa mga games or sa mga account mo sa mga games. Kailangan ibang-iba po or kailangan bagong account po yan para po hindi na po ma-hack or para po hindi na po ma-block or para maiwasan, in short, ang pag-block na account sa Facebook again. So yun, sana nakatulong yun, no? And then so ito na nga, sabi dito is a strong password is a combination of letters, punctuation marks. It must be at least 6 characters long. Okay, so okay na, alam nyo na yan dyan. And then pagkatapos, click yung continue. Now, kapag na-click mo yung continue, ito po ang lalabas dyan. Your password will be changed. And then, kapag na-click mo tong continue na to, lalabas na po dyan, maglalagin ka na po automatic. And then, i-click mo na lang po doon yung home. And then, pag-click mo ng home, boom, there you go. Ayos na ulit ang iyong account. And, makakapag-Facebook ka na ulit. Tulad ng dati, just like that. So, yun mga idol, no? Yung mga steps na kailangan nyo sundan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kahit 6 steps lang, okay na po yan. So, yun lang mga idol. Now, if you like my video mga idol, and if nakatulong daw, please leave a like naman dyan. Thank you so much. So, hindi na magtatagal pa mga idol. Till next time, peace out and keep safe everyone.